We are Mukhanon Miners! Whoa! Welcome to Mobile Legends! First Blood! Double Kill! Triple kill! Maniac! Savage! Wipe out victory! Oh! Email ka ba? Bakit? Maka-addict ba dyan ka? Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Franco ka ba? Bakit? Nung natamaan ako ng first mo, pag-ulti mo, di na ako nakalabas! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ang Lord ka ba? Bakit? Ikaw naman good ang protekta sa ako Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Tore ka ba? Bakit? Sakit magujay ka! Pilit nating iniwasan ganitong mga Aldos ka ba? Bakit? Magsunod-sunod magiging sa ako ah! This beautiful life 난 너의 곁에 있을 Magmahal ng Magmahal ng email player! Bakit? Tore nga, pinoprotektahan, puso mo ba kaya? You're my pangga. I ain't looking for another. Ikaw lang. Alucard ka ba? Bakit? I'm gonna be your friend! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード